Mabulid-bulid kada karaman ano mo. Hello guys, good morning. So it's already 4. Ano oras man? Ano oras, Lee? 4:15. So already 4:15. And mag-prepare na kami papunta ng Matigol Falls. Ali, gising na. Bangon na. Gumising ka na sa katotohanan, hindi na siya babalik sa'yo. So, bababa na po kami kasi magluluto pa kami ng bihon. Yan pa. Ranali. Muna ko. Di, may kuwak. Hi guys, good morning. Kakagising na talaga namin ni Ali. Saya. Hi, Amor. Amor? Welcome to my vlog. Ang panga niya. Ito po si Amor. And this is Aldrin. So, pinakatoka sa pagkain namin ngayon. Kabalo day ka magluto! So we're going to MATIGOL Falls. MATIGOL Falls, here we go! Ginawa pa mo? Ako na lang ginawalan. Hi guys, so now we're going to MATIGOL Falls. Excited ka pumunta? Ano? Di kabalo! Ano? Excited ka pumunta na MATIGOL? Ako dapat. Ako din. Excited na. First time mo? Ako, first time. Ano pangalan mo? Hindi malam? Tatagal na driver. Social lang sasakyan namin, no? Pero hindi amin to. Nakisakyan lang din kami. Ayun yung driver. Siya po pala yung nagmamayari ng The Convenience Store now lang. So kung gusto niyo po, yes! Yes! Wala ko to, kuya! So kung gusto niyo pong bumili ng mga alak, na mga inumin, ng mga groceries, 24/7 open. Ay, aga pa kay ka, John. Dito lang po yan sa The Convenience Store. Siya po yung nagmamayari niya na yan. Kamusta? Okay lang. Basta makapunta na MATIGOL Falls. Kasi sakay lang tayo. Wala tayong pepe pambili ng car. We're heading into MATIGOL Falls now. So later we will continue this vlog. See you MATIGOL. Bye for now. I get so
mag-uumpisa na po yung paglalakad namin papuntang Matigol. I think it's almost 1 hour ata yung paglalakad. Pero hindi ko pala. Let's see. Ay, mag-logbook ka? Sorry ha. Mga buang. Huwag ba mahawaw? Mag-fox dance. Malapit na tayo! At last! Hey guys, so at last we're here in Matigol Falls. As you can see, I am so wet because of my sweat. And I am so tired. Pero worth it naman yung paglalakad natin. Kasi kasi naman sa falls. Well, it's like more than an hour na binaklay. Na hiking, walking, trekking, ano pa ba. Worth it naman talaga yung paglalakad. Fuck. Sabi, pupunta kami sa bilang. Mamaya na guys. Hindi ko na lang sasabihin ko. Pagod na ako. Alay na.